guys. Yan. So meron tayong Toyota Vios. Yan. So 2009. Hard starting siya guys. So pag ini-start. Yan. Yan. Tagal bago maumandar. So ang pinakang problema nito guys ay yung fuel pump. Yan. So ito nga mamatay rin siya. So yung injector, yung ignition coil maayos, yung spark plug maayos rin. So walang ibang ano tayo guys kundi fuel pump na lang, kasi yun yung nagdi-distribute ng gasolina papunta sa makina. So kung mahina yung pumping niya, hindi siya andar talaga. Yan. Yan. So pag naka pangalawang start na guys, medyo mabilis-bilis siya, kasi yung linya napunuan niya na ng gas. Yan. Umahina. So magpapalit tayo guys ng fuel pump muna. So tingnan natin ito guys sa loob. Yan. Atake lang natin itong upuan. Yan. Tapos nandito na sa ilalim. So ano lang natin to. Yan, dito na. Ayan guys. So ito na. Yan. Yan. Ito. So subukan natin guys, kasi parang merong tagas dito eh. Tanggal lang tayo nitong sandalan. So tatlong mga 12 to tornilyo. Yan. So tatanggalin lang natin yan, kasi sasabit yung pantanggal natin dito, baka masira. Yan na guys. So ito, pipindutin lang natin to. Tigas. Atakin pataas. Makunat lang siya. Tanggalin natin ito. Tapos ito guys, tapos ito, so gagamitan natin guys ng flat screw na manipis. Ayan ito. Ayan. Ito lang kasi yung pinakang lock nya. Tanggalin natin. Yung pinakang lock niya guys. Tapos iangat na natin to. Guys,
guys. Napakakunat niya. Yan. Ito na siya. Gas niya okay pa naman guys. So magtatanggal tayo nito, fuel filter, tapos yung fuel pump. So tanggalin muna natin itong mga wire. Tatanggalin din natin to. Alright, next. Good. Kapag mo lang pala yung basa, baka madulas yung usinan mo. Pag-pumping. Pagmura mo na yung basa doon. Tanggalin natin to guys. Naku, kaya pala dumi. Ay, sorry. Yan. Yung pump niya guys. Yan. Ito yung pump. So papalitan natin to. Tapos ito yung filter. Ano, magpapalit tayo nito guys. Yan. O ito rin papalitan natin guys. Ito yung fuel filter. Ito yung fuel pump. Yan. So ito guys, dahil walang mahanapan ng pump tsaka filter, buo na lang yung dineliver dito sa amin. So mas maganda kasi buo na yung pamalit natin, hindi na tayo magbabaklas-baklas. So napakadali na lang ikabit. Yan, so ikabit na natin to. Yan guys, so ikabit na natin. Kuntil-kuntil na palagay na. Ibang araw.
So ipasok na natin guys. Yan, ito yung hangganan niya. Yan dito. So magsisimula din tayo dito sa araw niya. Yan. Kasi dito yung nagsisimula sa tren. Pasok na natin. Simula tayo dito. Yan. Kahit yata dito sa iba mo. Nakakapos yan. Kailangan. Dikit na dito, nakangat pa dito. Yun. Dulas. Yan, okay na. Yan, so kailangan guys maigpit na maigpit para hindi siya tumagas. Yan. So, kabit na natin. Kabit na natin ito. Greater. Yeah. Sabi na. Baliktad yata. Yan. Pumasok ko lang baon. Labas yata. Yan. Diba? Nasa labas. Alak na. Yan, okay na. Okay. So ito pa. Sakit. Start. So start na natin guys. O yan guys. Pandarin na natin. Yan. So kahit ano guys kahit bawang kabit natin yung fuel pump assembly, talagang one click siya So ibig sabihin yung gas na pumapasok sa makina kulang na. Kaya ganun yung nangyayari, hard starting, tapos mababa yung idling, yan. So, okay na. Bumalik na sa normal yung idle niya guys. Yan. So mas tumaas yung idle niya. Yan. Kasi yung gas niya nakahinga na guys. So diretso na sa makina yung gas, kaya gumanda na rin yung andar. Yan Yan, okay na guys. Bumalik na sa normal yung Toyota Vios niya. Ganun lang naman. Like and subscribe to my channel para
updated kayo guys sa mga darating na video ko. So ganun lang, thank you.